pa. So yan mga kauray, panibagong vlog tayo. So yan, na-layout ko na yung magiging yung magiging taas at kapal. Yung pinakang guhit sa taas, yan yung magiging pinaka-flooring ng taas. Tapos yung kapal naman yan, at yung guhit sa gitna, yan yung babaunan ko ng bakal. Alright, napaikot na. So yan. At ang vlog natin na ito ay may back music kasi may nagsasound sa kapitbahay. Alright. Bali ito yung isasali. Sige. Kailangan natin. Ay, bumaw. Papa! Sa? Papa! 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 Kung pagting. Tidak tayo kung pagting. Dot agis. Uy ka na anak. Da. Para luktok. Bedang ko ito bakal ko. Ang natikon. Napakabiro. Complete. Ang mo dyan lang. Ayan mga kauray ito. Pinagang ko ng bakal sa ilalim. Ayan. Halo, para matibay yan. Ayan. So ayan po yung forma. Tapos patungo ng 2 2x2 magiging side. Alright. Ayan si Kuya Bobby. Nagpuputol lang Siya ang tagaputol. Yung topo. Pantay yung topo. Oo. Kain na daw. Aba? Bis naman. Kain agad. Bukas ba? Ano ba siya pa yan? Ay, matagal. Hindi ba? Ha? Sila siya. Sino? Ay dagdagan mo pala. Ayan, dagdagan mo. Medyo mahaba pala. Nakatutok pala sa dito eh. Naman, sadik so ka lang gilid na di Sa so, lababo sa gilid sa siya
195. Yung maliliit. Ah, 195 yung maliliit. Maliliit, 195. To be near, to be. Pwede 195. Kaya di naman ko marunong. 190. Pwede ah? 185 maliliit sa baba. 185 daw. 195. 95. Ano mo dyan? 190. Tapos ada 5 ang mabagadi oh. Sama ko yan. Hindi man ka marunong. Gawa nga. Yung muna. Kaya nga tinda mo. Amoy! Binayante ka. Kasi binabawi ko si Papa. Binapaliabot ko kuya. Naghalustugan kita. Kita. Huwag ka dyan. Dito, sa dulo. Ito. Pupok pa ganun. Tinatawag na marikit.
Sunod na lang kami. Tara na, Bi. Sunod kay mama ginatan. Pwede? Tingnan mo din. Patong mo rin sa dyan, hindi mo na sabi. Kaya mo na pala. Iskat. Kaya po mo matapit. Dan mo ata gulay ko na. Baga? Oo. Ay, malayo. Iba pang tanong na dyan. Kailangan mo Ayan po, puro pabalagbag na lang. Kaunti na lang yan. Ay, isang tukod na lang dito sa gitna. Dito. Ay, pirti na yan. Alright. So yan, at kain muna daw. Tara, let's go. Kaon na, kaon! Saka yung nagtangan ng talaga. Nagluto. Hindi man binaba yung ano ng rice cooker. Di din naluto. Grabe talaga. Ito, bayan na rice cooker. Kapuloy! Ayaw bang nagtita ba? Na! Oh, tara, Kodel! Nagsuma. So ayun mga kaulit, no? Tapos na namin kumain. So ayun si Bedang, oh. Nakakuyakoy. Alright!
Sabihin nyo kayo nuli. Oo, sabihin ko nga na. Kasi para masita naman na maayos to. Oo. So, may request mo lang. Wala nang talim. Kung pwede daw isang kwarto na lang. Ano na lang, kopi na lang. Kasi isang kwarto na lang lagyan nyo ng kopi na. Depende na lang division. Dati gawin.
Pero Kaya pwede din. ha? Di oh. Ano yan? Di-try mo na di oh. Tanggalin ko ada. Halo. Hindi ka mo balik doon, wag lang. Ha? Mamaya pag tumigil sa puso ko yung mga lubog mo. Yan lang. Walang lahat pag-try. Alin, kuya? Ayun pala oh, sa pinto mo. Tanggalin mo. Ay, pang-flooring. Tatanggalin yung ano, para... Kaya magtataba si Cornel ng pasahig.
Sakto, kumukulang kita itapal sa akin. Ay, sana all. Baka bakal ko yan. Bakal. Tara, di na kayo makabalik dun. Ayan. At may butas na ako dyan. Pagkabaw na ng bakal. Wala pa natin ha. Pag-break pa.